Alright, nagpagas lang tayo mga boss. Go na tayo papuntang Goa Partido mga boss. Close the visor and get on. Go na tayo. Ganito yung kalsada rito mga boss at Partido area, medyo maalon. Pa-vibrate ang sa imong car sa'yo. Campo Road mga boss. Ocampo Road pa to mga boss. Medyo mahaba yung Ocampo Road.
mga boss, ligaw na tayo. Ito yung simbahan rito mga boss. Tigaon. Ay, Goa na tayo mga boss. Papasok na to ng Goa proper. Alright mga boss, ito yung Barangay Buyo, Goa mga boss. So medyo malayo siya sa sentro. May looban, medyo nature pa yung barangay na to. Parang wala masyado rito napunta. Bali ito yung tutulungan natin. School ay nangailangan ng temporary shelter para sa mga bata na mag-i-school, back to school ngayon taong 2022. Pagpasok dito, turn right, paakyat, ayan, and mag turn left. And turn left again. Ito mga boss, medyo malaki rin tong Barangay Buyo. May ilang bahay na rin dito. Okay, mayroong area na hindi pa okay yung mga bahay dito. So ito na yung Juan L. Filipino Memorial High School. Ito yung eskwelahan rito mga boss. Alright, so dito tayo sa venue. Good morning, Pops Pops Leandro. Abot pa man na kami. Ayun. Ayun pa nga ng makina.
you. Good morning everyone. Be ready na po. Ma-start na po kita. Alright. Nag-sponsor sa atin ng top 1. Thank you so much! May i-change lang agum ko. Yes!